Yo, what's up mga ka-90s? Ayan, gabi na naman. Wala kasi tayong time pag umaga ka-90s. Busy tayo sa work. Pero ngayon maglalaban pa rin tayo ng gagamba. Ayan, babawi ako sa inyo ka-90s ha. Kaya paglalabanin natin ka-90s itim. Ayan, ayan itim ka-90s ha. Ayan. Itim. Mga kalaban niya ka-90s ito. Ayan. Mais. Dilaw na mais. Kung sa laki ka-90s, mas malaki talaga itong itim. Ayan, no? Kitang-kita naman. Mas malaki talaga yung itim. Kung sa laki ka-90s, mas malaki talaga yung itim. Pero sana walang manakbo. Ayan. Pero ito maliit, papalagyan. Ay, maliit to. Saka parang ano, City G's siguro ka-90s. Sana makapili na kayo. Yan. Itim kontra mais. Yan. Malaki talaga yung itim ka-90s. Pero gawa nga ng nilagyan natin yan ng load. Yan. Mandarin G load. Papalag itong maliit. Ayan, game natin ka-90s. Huwag natin patagalin pa. Yun, pumiga ka-90s. Sabi ko na nga ba, papalag yung maliit. Ayan, no? Pumalag yung maliit ka-90s. Ayan, no? Bumalik pa. Nagipagpigaan talaga. Ayan, no? Piglas pa ka-90s. Pero nilidiban siya. Ayan, no? Pumiga pa. Ay, grabe. Lugi talaga sa paisahan yung maliit ka-90s. Kasi nga pareha silang nakaload. Nakamandarin G-load silang dalawa. Pero pumalag. Ayan, bumitaw na. Wala na, parang stroke na naman ka-90s. Pero ang laki din yung tama ng malaki ka-90s. Oh. Yung maliit to. Sira din yung malaki ka-90s. Pero wala na, stroke na yung maliit. Dideclare natin yung napanara itong malaki ka-90s kasi gumagalaw pa naman na yan. No? Pero mahina na rin. Hindi na rin yung kakagat. Pero gawa nga ng lumalakad pa siya. Itong maliit ano. Stock na. So, dideclare natin itong panalo. Hindi nanalo yung maliit. Pero hindi na nakbo ah. Ayan. Shoutout nga pala sa ano. Sa lahat ng Spider Vlogger dyan. Lalong-lalo na kay Spider Doc. Tsaka kay Happy Man Forever. Ayan. Spider Doc. Ayan. Nagawa ko ng malakas na load dahil sa yung ano, turo mo na ano, tamang pagtansya ng timpla. Ayan. Yun lang mga ka-90s. God bless.